Ayan mga bossing, bali mayroon pala tayo ditong tino-troubleshooting na Honda Civic na ayaw din umandar. So, bali pinuntahan ko pala ito kasi ang history pala nito ay bagong overhauling, tapos after ma-overhauling, umandar saglit tapos biglang namatay. Ngayon, tinanong ko si sir kung anong mga naging history. Sabi ni sir, nagpalit daw sila ng distributor. Tapos ganun pa rin, hindi pa rin umandar. Tapos nung tiningnan ko pala ito doon sa actual sa unit mismo, napansin ko yung distributor, yung wiring niya, yung sa supply ng power, yung dito. Bali naputol na, nabulok na. Tapos yung mga wire niya nagdikit-dikit doon sa sasakyan. So bali nagdikit-dikit sila. Ngayon ito hindi nagkakaroon ng kuryente. Ngayon, after kong ma-repair itong distributor, nabigyan ko na siya ng power, binalik ko nga doon, hindi pa rin siya umandar. So, wala kasi siyang, hindi siya nabibigyan ng trigger dito sa distributor na manggagaling dito sa ECU. Ngayon, chinik ko naman yung injector trigger niya. Wala ring injector pulse yung bawat fuel injector niya. So kaya nag-check up tayo ng ECU, tingnan natin yung diode, capacitor, mga resistor niya. So ang napansin ko kasi dito sa ECU ay flooded. So kaya ang ginawa ko, nilinis ko muna to. Tapos nilagyan natin ng power, input sa output para mabuhay yung ECU. Ngayon, pag sinwitch on na natin, switch on tayo. So, pag switch on, mayroon ng check engine light. Tapos, pag ignition on, so mayroon na siyang fuel pump. So, nag-cut off na yung fuel pump. Tapos, mayroon naman siyang reference para sa map sensor, saka yung BCC. Ngayon, sinusubukan ko na ngayon siyang i-trigger. Mayroon na siyang ignition trigger ngayon dito, tapos injector false. So pwedeng ang naging problema lang din dun sa unit ay yung wiring connection. Siguro nagdikit-dikit, baka may pumutok na fuse din, or kaya yung PGM-FI relay natin baka busted. Kaya hindi nabubuhay yung pinaka ECU. Ngayon, susubukan natin tong i-fire ngayon dito. So iikutin ko tong distributor. Dapat ito magkaroon na to ng spark yung para sa distributor natin. Tapos yung injector pulse, magkakaroon dapat ng ilaw yan. So bali mag-trigger siya ng negative trigger. Tapos yung fuel pump natin, iilaw, magsusupply ng gasolina dun sa injector natin. So ayun, subukan natin muna tong i-fire kung magkakaroon na siya ng ignition coil trigger, tapos yung injector pulse natin. So bali nakauna yan. So mayroon na tayong check engine, saka buhay na yung pinaka relay. So ayun, subukan muna natin tong i-fire. Mga boss, subukan na natin kung magkakaroon na to ng spark ignition ngayon. Tapos yung fuel injection natin, yung trigger. Tapos dapat yung fuel pump natin magi-stay ng priming. Yan, subukan natin to ngayon. So ayan mga bossing, kung makikita nyo, meron na siyang spark ignition, tapos yung fuel pump natin gumagana na. Saka yung injector natin, yung 5V reference natin, buhay, tumataas, nagiging 5 volts. So pwedeng wiring lang naging problema nito doon kasi nagdikit-dikit nga, baka mayroong pumutok na fuse sa linya. O kaya yung PGM-FI niya, sira na yung pinaka relay.
Kasi base dito sa ano natin, sa bench test, gumagana na siya lahat. So dati kasi ayaw niya talagang gumana. So kaya ginawa ko, trinis ko lahat ng linya niya. So hinanapan natin to ng pinouts. Tapos ito yung pinaka-primary kasing nakita kong pinaka-problema, yung distributor. Kasi nabulok yung pinaka-wire niya dito. Pero dito kasi habang tinitest na natin, yan ang actual, okay naman na siya. So ayan siguro, ibabalik ko na muna to doon sa unit para masubukan uli kung andar na ba yung sasakyan kasi medyo matagal na rin naka-stock. So ayan mga bossing, mag-update na lang ako pag okay na yung unit natin na Honda Civic. She then handed him the medicine she had just bought, but the man refused to accept her kindness. The woman had to force the medicine into his hand. She was afraid that it would hurt when he treated the wound, so she put a milk candy into his mouth. Then she left peacefully. After the man tasted the sweetness of the candy, he fell in love with her all over again. The woman had just happened to treat him. Five-B reference, tapos pag switch off, switch on, fuel pump supply na galing dito sa PGMFI relay natin. Tapos once na nag-crank, kakaroon siya ng injector pulse. Tapos magkakaroon ng injector trigger. Once na nag-injector ano siya, saka nag-trigger na siya sa ignition coil. Tapos injector fuel injection niya, yung fuel pump magpa-prime uli. So kahapon kasi kinabit ko yung computer box na chinikap ko yung PGMFI, sira yung PGMFI niya. Tapos hindi gumana kasi hindi umandar. Tapos binalikan ko uli itong computer box. So inayos ko uli yung computer box kasi yung isang capacitor nagkaroon ng leak. So pinalitan ko yan ng capacitor. So dito yung capacitor na pinalitan natin. Ito yung capacitor na pinalitan ko, itong isa na to. So kasi pag check up ko sa natin sa ESR meter, naging na siya, high resistance. Mataas na yung niya. Nasa 50 ohms. Nasa 50 ohms na yung reading ng niya, resistance. So kaya pinalitan ko ng capacitor to. Tapos yung pinalitan ko na na capacitor nandito. Ito yung capacitor na pinalitan ko diyan. 100 microfarad, 10 volt. So pag ni-reading natin to sa ASR, ang mari-reading dito bad capacitor na. So ito naman yung pinalit ko na capacitor. Yan. So bali 100 microfarad,
10 volts. Yan. So ngayon working na yung ano natin, ECU uli. Gumagana na yung PGMFI relay. Fuel pump saka injector pulse. So ikakabit ko ulit ito, ibabalik ko na ulit ito doon sa Honda. Sana umandar na. Ayan mga bossing, update ako dito sa Honda Civic na ginagawa kong computer box. Cranking lang pero ayaw mi-start. So ngayon, bali ano na pala to bossing, umandar na siya mga bossing. Ito na yung mga wire niya. Naayos ko na yung mga wire, tapos binaybay ko yung mga naputol na wire dito. Nag pin to pin check up ako from distributor, fuel injector hanggang dito sa may computer box. Binaybay ko yung mga wire kung may mga naputol. Tapos ito yung ano natin, sa loob ng compartment, sa ano natin dito sa may passenger side, dito yung computer box. Ayan. So nagpin to pin din ako dito sa computer box hanggang dun sa PGMFI relay. So yung PGMFI relay nandito nakakabit. Andito nakakabit yung PGMFI relay. Ngayon, kung mayroon kayong mga issue sa Honda, ayaw mandar, hindi nabubuhay yung computer box, unahin yung tingnan yung PGMFI relay. Baka dito lang siya nagkakaproblema. Huwag muna kayo dun sa computer box. Pero yung issue kasi ng computer box natin ay total dead talaga. Tapos yung PGMFI relay natin mayroon din problema kasi kinorrosion din. So ngayon, after ko mag troubleshooting, repair ng computer box, bench test ng computer box, PGMFI relay, distributor, nalagyan natin ng power. So switch on ignition, naka-check engine. So ito mga bossing, mag-check engine yan kasi mayroon pa mga sensor na hindi nakalagay. Pero after 1 year ng troubleshooting, after 1 year pala naka-stock. So marami ng mga technician din ang tumingin dito, hindi rin mapaandar. So siguro mga pang 4 na siguro akong technician na tumingin nito. So tayo kasi mabusisi tayo, so hindi natin tinigilan hanggat hindi siya umaandar. So ito na yung mga ginawa natin niya, computer box, distributor, PGMFI, tapos tracing dun sa mga wiring. So after nating magawa yung lahat, ito na ngayon mga bossing yung kinalabasan. So buhay na yung makina ng Honda Civic, umaandar na. So ayan, after 1 year ng pananahimik ng sasakyang to, nabuhay na natin. So may mga gagawin pa rin tayo dyan, ibabalik natin yung mga kinalas ko na mga wire. So magpa final check up na lang ako nito. So ayan, crank no start na issue, okay na ngayon. So ayun, babalikan ko na lang to pag nabili ko na yung ibang pyesa na pangpalit natin dito.